COVID-19 can be characterized as a pandemic. Kasabay ng pagdami ng mga lugar na nasa ilalim sa lockdown dahil sa COVID-19, ay siya rin pagdami ng mga pasyente sa mga ospital. Tatlong tent sa Ciudad de Victoria ang inihahanda para gawing COVID-19 facilities. Ito ang isa sa mga pinakamalaking center na gagamitin natin for quarantine facilities. Meron tayong nandoon sa Rizal Memorial. Nag-offer pa nga ang Iglesia Ni Cristo. Salamat po sa inyo, Iglesia Ni Cristo. Our brothers in the Iglesia Ni Cristo have agreed to let the government use the whole Ciudad de Victoria to isolate and quarantine COVID-19 cases. Papagamit naman ng INC housing sa complex na magsasalbi naman tuluyan ng mga health workers. Nagpapasalamat po tayo sa INC, no, na sila mismo ang nag-offer. Nakita namin talaga yung itong spirit ng bayanihan is so much alive in our veins. Pag nakakita tayo ng nagtutulungan, nakakakita tayo ng pag-asa, sunod-sunod na yan. Mahahawa yung ibang tumulong. Sinong kayang tumulong, ay tumulong. The government is very much inspired with the help of our private sector. We will always treasure this in our lifetime. Kung iniisip nila bakit tumutulong ang Iglesia ni Cristo, iyon po ay nasa Biblia. Matagal na pong sinabi ng ating Panginoon Diyos at ng ating Panginoon Cristo na tulungan natin ang kapwa-tao. Ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng pasyan ng ating tagapamahan ng pangkalahatan, ang kapatid Eduardo Manalo, nagdudonate tayo ng pera, nagdudonate tayo ng mga gamot, at naglilingap tayo sa kanilang mga pangangailangan. Halos lahat ng bansa na narating na Iglesia, yan ang ginagawa natin. Quezon City Mayor Joy Belmonte made a courtesy call to the Iglesia Ni Cristo Central Office, and she received a monetary donation from the church's executive minister, Brother Eduardo V. Manalo. Kayo po ang pinakamaraming binigay po sa aming lungsod. 5 milyong piso po. Kasunod ng 5 billion donation, naglunsad ang Iglesia ng Linga para sa mga frontliner. Nag-donate ng 13.2 million worth of PPE and medical supplies ang Iglesia Ni Cristo. Hindi ko inaasahan na may pangalawang batch ng tulong na ibibigay sa ating lungsod ang kapatiran, no? Kaya ako po ay labis na natutuwa. Karagdagang 2 million worth o 1,000 sets of PPEs at 1,000 gallons ng disinfectant ang idinonate ng Iglesia Ni Cristo sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Malaking tulong po talaga dahil as you know, our population is very big at karamihan po talaga urban poor and we really have to help them. This is such a big help already for us. Talagang laking tulong po talaga. Magpasalamat pa sa donation sa ato ang mga kaigsuunan, sa ating mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo sa kanilang tulong. So this is a 3 million donation from INC. Nung mabalitaan ko na kay Eduardo na tinutulungan yung iba't ibang syudad sa bansa at lalo dito sa konsentrasyon ng ating krisis sa Metro Manila, naglakas loob na ako. Kaya sumulat ako kay Eduardo na baka sakali na merong extra. Halos wala pang 24 hours, may tugunan kay Eduardo. Kaya kay Eduardo, maraming salamat po sa mga kapatid natin sa Iglesia. Maraming salamat sa tulong ninyo. Umasa naman kayo, pati yung bigas, ang hiningi ko lang po, PPE. No, ginawa pang 2,000, no? From 1,000 to 2,000, saka yung 3,000 sakong bigas.
Umasa kayo sa mga kapatid natin sa iglesia, kay Eduardo. Makararating po yun sa tamang tao. Additional PPE galing sa mga kapatid natin sa Iglesia Ni Cristo. Alam natin kailangan ng gobyerno ang sapat na pondo. Kaya kahit bahagya ay makatulong iglesia sa gobyerno para asikasuhin ang mga tao, lalo na yung mahihirap. Ready to go na. Kailangan na lang pumasok yung mag-ooperate at yung magme-maintain. Kaya ngayon, tina-turn over na po ng INC sa atin for operation ito. Meron tayong phase 1, phase 2, phase 3 hanggang phase 4 na mga housing. Yung isang phase namin, pinayagan ng Eduardo na magamit ng mga OFWs. Alam ko sa Tuesday, darating na sila. Ito pong ang Philippine Arena ay pwede pong kapag tayo ng 1,500 tests per day. At nakikita natin na napakalaki pong tulong ito po sa ating wrapping up ng testing. Yung ating pasasalamat ng ating mahal na Pangulo, noong nag-report po ako sa kanya ay sinabi ko po na talagang ating mga mahal na Eduardo Manalo ay talagang tumutulong po sa ating mga OFWs. Mula noon hanggang ngayon ay muling ipinakita ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ni Ka Eduardo Manalo na hindi lamang isang relihiyon ang kanilang itinataguyod. Ito ay isang napakalaki at napakalawak na kilusan upang pagsilbihan ang Diyos at ang ating mga mamamayan. Ipinamalas ng INC ang kahalagahan ng pag-iisa sa ating pamahalaan upang malampasan natin ang anumang pagsubok. Habang nagtataas tayo ng capacity ng mga lab, kasabay nun yung pagdagsa ng napakaraming mga tinest natin na OFW. Ang ating Chief Minister Eduardo Manalo, napakabuti niyo po at alam po namin, yun ang puso niyo ay nasa OFW being the special envoy of the OFW. Marami po kayong natulungan. Pasasalamatan po natin si kapatid na Eduardo Manalo, Auditor General Kajun Santos, sa pagbibigay niyo po ng Philippine Arena na gamitin ng ating pamahalaan. Yung pong mga beds doon, 300 bed facility, may mga air-conditioned na cubicles at libre ang pagkain sa pasyente at the same time, pati doon sa mga frontliners. Free din ang internet connection mo. At merong 50 health workers from the Department of Health na siyang papatakbo noon. Masayang-masaya po kami na dito po kami na-assign dahil sa lahat po ng facilities na ipinagamit sa amin ng Iglesia Ni Cristo, ang pakiramdam po namin hindi rin po kami pinapabayaan at dahil po sa alagang-alaga kami, mas naaalagaan din po namin yung mga pasyente namin. 78 recovered coronavirus patients emerging one by one from the Philippine Arena Quarantine Facility. Masigabong palakpakan ang iginawad ng mga frontliner na nangasiwa sa Wihilas 1 Center ng Philippine Arena Complex ng Iglesia Ni Cristo sa Bukawi, Bulacan. Habang nag-aantay tayo ng test kung negative o positive sila, diretso sila sa individual housing namin. Walang risk of infection o contamination sa iba. Hanggang walang test. Pag nag-positive, saka namin ipapasok dun sa quarantine tent. Dito, nakita na natin from start to end. No, ang ending ay naaagagaan natin ang ating mga kababayan at finally, negative na sila at makakasama na nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Maraming salamat po, nag-negative na po kami sa test po namin. Maraming salamat po sa Philippine Arena, sa Iglesia Ni Cristo, sa pamamahala nila dahil pinahirap po nila yung ganitong pasilidad. Itong mga kababayan natin, pamilya natin yan Speechless ako sa INC, no? Kasi sabi ko nga, the facility, the point na pinahiram nyo sa amin to, the assistance, lahat ng kayang maitulong, masuportahan itong kahit hindi iglesia. May Muslim kami dito, all religions nandito. So walang pinili. Walang race, walang nationality, basta as long as nangailangan, dinala dito.
This is a heaven for COVID patients na undergoing emotional distress, nahihirapan sila. Malaking bagay sa kanila yung nagkaroon sila ng second family. Salamat sa lahat ng mga staff, sa mga doktor na natulungan nila yung anak ko. Sobrang okay po. Yung mga frontliners tsaka yung doktor, di po kami pinababayaan. Sobrang alaga nila sa amin. Araw-araw pinaparamdam nila sa amin na we're all in good hands.